Bicol Express na ko. Manajod. Sana lang jud akong lutuon ng Bicol Express. Ay, because umana akong Bicol Express, umana ako ang chicken, sa patuban, tapos last na ko lutuon tong spare ribs. Ay, nahumanang ako ang ano guys, chicken sweet and sour. Ano ako gi-video ang giyon sa pagluto kay daghan kayo. Ang naluto lang nako guys, mana akong videohan. Mana akong sweet and sour, chicken sweet and sour. Ano siya guys?